Ayan, ayan. Oh, yun, meron nga. Yun, meron nga mga tayo. Oh, plaruyo. Huli! Yan, mga tayo, meron na. Ay, malaki. Ano to? Wala, grabe oh. Hala, hala, hala. Pero yung iba nito mga tayo, hindi atin iuwi kasi may humihingi sa atin. So, siguro, kuwala ko siguro 4. Good morning, good morning, good morning mga katsoy. Dito pa rin tayo ating sana, Barangay Bagong Ilog, Pasig. Hindi natin kasama si Rambo at si Bibi Armalite. Si Taw-Taw lang natin dalhin. Yan mga toy. Isa lang. Yan, tara mga toy. Stop na tayo. 1 hour later. Matagal na kayo dito? Yan. So matagal naman. Ha? Ay, kinakatak. Uy. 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 Lampalag mo. Oh. Yung mga tayo lap. Aruyo. Nagkikwentuhan tayo eh. Yan lang mga katoy oh. Makaka-copyright tayo nito. Bali transfer kayo dyan. Kayo ni Ian. Ako lang. Ewan ko. Ayun na. Uy, sus, sayang na naman yun. No? Ang lalapad. Karpobitan mga. Hindi nga ako nakakapag-video, ang bilis eh. Eh bate, dumating na yung tropa. Si Kabayan Campo, yan o. Nakarami na ako mga toy. Grabe ng huli dito, lalapad na ruyo eh. Kakatuwa. Pupunta na si ano noy. Si Kachoy Richie. Invite pala niyan. Sana all. Sana all mabait. Yan. Pagka may agos mga toy, malaking ano eh. Malaking chance na makadali ng malapad. Yan ang maagos ko. Uy, yari na. Kakarating mo lang, nadali mo na kagad. Ayos ah. Ang laki ng huli nila ano. Saan? Doon sa may ano, sumilang? Snag sila doon? Ayos wala. Doon sa ano, yung tacord. Nakarami dito ito, dalawa kang Ricky. Tayo. Yun naman. Yun, meron nga. Yun, meron nga mga tayo. Oh, plaruyo. Ikaw po yan. Grabe mga tayo, ganyan kalalaki oh. Grabe mga plaruyo dito mga tayo. Laki kuya. Oh. Ano, lagi. Grabe oh. Nasa tapat mo lang. Lalaki mga tayo oh. Palagay mo yan, ilang piraso na yan? Mga ilang piraso na palagay mo? Pang swerte tayo mga tayo. Dalawa na natin ano. Kaso problema mga tayo, walang video iba dyan mga tayo. Konting kilit lang ng araw ba? Ay, salvage! Ang laki oh. Laruyo. Wala. Dumaan sa ano ko kuya eh. Kala ko, nadala pati yung isang pamiwas ko oh. Swerte, nadala yung sumabit ko. Thank you. Double yung alam mo sa akin, nag-gift. Grabe mga tiyo. Hindi ko na biniwas kasi akala. Yan ang ginagandahan ano talaga. Grabe, ang laki. Marami na ito mga tiyo, hindi ko lang nabibidyo yung iba. Ulit. Yan. Iagos mo hanggat gusto mo. Ginagawa mo. Pero kailangan kagatin mo. Gagalaw-galin dapat mga ito yung ano, yung rad para ano, mapansin. Enough na. Okay. Tapo natin ulit. Yan. Ganun lang mga katoy. Ganyan dito sa Bagong Ilog mga katoy. Medyo pagod pero solid. Yan naman katoy. Ay sus. Ito na yung naputol oh.
Laki mga toy oh. Oh, ang lupit. Ni Kachoy Campo oh. Ako rin, nakagat oh. Ako rin, nakagat. Mga toy oh. Oh. Oh, laki rin. Oh, ay sus. Oh. Agoy. I-highlight ko yun. Ni Kachoy Campo, yung huli niya, tsaka yung huli ko. Huli! Yan, mga kati, meron naman. Ay, malaki. Ano to? Wala, grabe oh. Hala, hala. Ang laki, plaroyo na naman oh. Oh, plaroyo na naman. Ayun. Umikot-ikot pa. Grabe ay. Akin na, i-update natin yung huli natin. Akin na, dali, paabot nga. Ano? Paabot yan yung huli natin. Yan mga tayo. Yan guys. I-update namin kayo mga tayo sa huli namin. Yung iba talaga mga tayo, di na di na bibidyo. At magsa-shoutout na tayo. Ang dami na pala eh. Ang lalaki ng Grabe. Yan, grabing huli mga tayo. Yung iba na Oh, yung iba nagkakawala-wala. Mabait naman mga batang anglers dito. Oh, Uy, kita mo, Toto, yung tulungan pa pamimit, ako. pag yan nabali. Ah, dito na lang to, dito na lang para. Yan, okay. Oh, kaya paagos-agos lang talaga tayo nadadala eh. Simula dito hanggang doon na binira. Oh. Yan. O yan mga tayo, shoutout tayo mga tayo. Baka umulan eh, baka di tayo makapag-shoutout. And shoutout natin si Kachoy Campo, tsaka si Kuya Danny. Yan, shoutout kay Nick Journey, yon shoutout. Baron TV, yon shoutout. Chris ni Ryan, yon shoutout. Laucadas, yon shoutout. Jason Labandino, yon shoutout Kachoy. Ayun yan na. Uy, sus, ganda. No, ganda. Grabe, kinagat ganda ng atak natin. Sana ba tayo? Christopher Duca, yun shoutout Kachoy. Salamat sa Full Sport Kachoy. Shoutout kay Ibarra, yun shoutout Kachoy. Nagulat ako nito, akala ko si Bana na to. Kinabahan ako dun. Shoutout kay Jason Alas Vlog, yun shoutout Kachoy. Onatas Vlog, yun shoutout. Kadagat, yun shoutout. Shoutout kay Kulas TV, yun. Nag-upload na siya nung nakaraan. Tagal-tagal din siyang hindi nag-upload. Yun, ingat Kachoy. Yan sa ibang bansa. Shoutout kay Johnny Juice TV, yan shoutout. Jason Fishing TV, yon shoutout. Pasig Fire Rescue Team, yon shoutout sa inyo Kachoy. Maraming salamat sa sa full support nyo. At pa-comment naman mga Kachoy, baka naman. At wag nyo na rin pong i-skip yung ads natin. Kasi dyan tayo ng ipon ng pang-adventures natin. Ayun, maraming salamat mga Kachoy. Tara, umpis tayo ulit. Focus. Yun, shoutout nga pala kay Kachoy Richie Sasan. Yun, hinihintay ka namin dito. Usapan nyo na din Tunoy. Nauna pa yung niyayaya. Ang ganda tong spot mga Kachoy, grabe. O, shoutout nga pala sa mga umalis kanina. May mga kanina mga Kachoy, bigla naman nag-alis kasi biglang umulan. Sila tatay umalis naman kagad. Swerte na naman natin yung dawi mga Kachoy, kasi yung problema mga Kachoy, kung nabidyoan lahat na yan mga Kachoy, naku, kung maganda sana yung yun no, ang lalaki talaga. Testing ko Oh mga Kachoy, grabe lalaki ng plaroyo dito mga Kachoy. Bakit yan? Nakakaka yan? Grabe mo, sus, para parehas yung size mga Kachoy. Ano pa kami lumot? Oh, Okay na yun, Nog. Lagay mo subscribe. nakadali na naman tayo mga Kachoy, hindi na naman na videoan. Yan, dali, lagay mo doon. Ang laki oh, para parehas talaga mga Kachoy. Magbabait talaga ng mga batang anglers sa bagong ilog mga Kachoy. Yan na naman. Dito lang talaga mga Kachoy, itong area na to. Pag nawala yung agos mga Kachoy, nawala rin yung isda. Kailangan umagos konti-konti. Linaw. Angat mo na noy. Yun oh. Ayun mga Kachoy, bali solve na tayo. Bali mayroong mga susunod na mga Kachoy, mga anglers simri para makapisa sila ng maayos. So, napakaraming huli natin mga Kachoy. Yun nga lang yung iba
Di masyadong na-video. Ito ba ito, ipakita ko sa inyo. Yan, mga tropa natin. Yan, mga ano yan. Pasig Rescue Team. Yan. Pasig Biwas. Yan, Pasig Biwas Anglers Club. Andyan sila. Bila. Ito mga katoy, yung ano uli ko. Grabe. Sus, ginoo mga katoy. Pero yung iba nito mga katoy, di atin iuwi kasi may humihingi sa atin. So siguro, kuwala ko siguro 4. Napakarami mga katoy. Oh. Sus, ginoo talaga, napakaswerte natin ngayon. Yung taw-taw lang bumirada dyan mga katoy. Oh, tapos dalawang original, tapos ito mga plaroyo na oh. Yan oh. Toy, ano? Alam mo na to. So yun, maraming salamat mga toy sa nagtiyagang nanood. Thank you. Susunod ulit na ano, fishing adventures natin. Pasensya na po sa mga di na shoutout. Yan. Thank you mga katoy. Yan. Bye bye. Thank you. Pasensya na po. Ganon dito mga katoy. Naku po. Sipag ka lang talaga dito. Libre ulam na oh. Buhay ka. Buhay ka. Huwag ka lang madadapa, patay ka. Pag